ika-26 ng Agosto, Miyerkules, sa 21st linggo ng karaniwang panahon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sinabi ni Jesus, "Kawawa kayong mga guro ng batas at mga pariseyo, kayong mga mapagkunwari, para kayong mga pinaputing libingan na maganda sa labas, pero puno ng buto at ng mga patay at ng iba pang karumihan ang loob. Gayun din naman, mukha kayong mga taong banal, ngunit puno naman ng pagkukunwari at kasamaan ang kalooban. Kawawa kayong mga guro ng batas at mga pariseyo, kayong mga mapagkunwari. Nagtatayo kayo ng mga monumento para sa mga propeta at pinapalamutian ang mga bantayog ng mga banal na tao. Sinasabi niyo kung tayo ang nabuhay sa panahon ng ating mga ninuno, hindi sana tayo sumang-ayon na patayin ng mga propeta. Kaya kayo ang umaamin na ang mga anak kayo ng mga pumatay sa mga propeta. At ngayon, tapusin niyo ang sinimulan ng inyong mga ninuno." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Gayun din naman, mukha kayong mga taong banal, ngunit puno naman ng pagkukunwari at kasamaan ang kalooban. Tinuligsa ni Jesus ang mga eskriba at mga pariseyo sa pamamagitan ng mga malilinaw na paghahambing. Halimbawa, inihalin tulad niya sila sa mga mapuputing libingan na puno ng mga nabubulok na mga kalansay. Inilantad ni Jesus ang mga kinikilalang pinuno ng relihiyon na mga huwad. Sa panlabas, mukha silang mga banal, ngunit sa kalooban, sila ay pawang puno ng pagpapanggap at papuri sa sarili. Nakita ni Jesus ang mapagkunwaring kabanalan ng mga eskriba at mga pariseyo. Buong tapang niyang kinundin na ang kanilang pagpapanggap. Hindi siya natakot na ilantad ang huwad nilang kabanalan. Buong tapang niyang hinubaran ang kawalang katapatan ng mga eskriba at mga pariseyo sa kalooban ng Diyos. Itinuwid ni Jesus ang baluktot nilang mga gawi at ipinakita sa kanila ang tama at bagong pag-unawa sa mga utos ng Panginoon. Itinuturo ni Jesus bilang dakilang guro na ang relihiyon ay hindi pagkilos lamang ng tao at pagganap ng mga gawain na dapat tukdin. Kung mayroon mang mabuting dulot ang relihiyon, ito ay ang pagpapaunlad ng ating ugnayan sa Diyos, sa Espiritu at katotohanan. Binabalaan tayo ni Jesus na huwag tupdin ang mga gawaing pangrelihiyon na walang pangunawa at pagdedebosyon. Ano mang ginagawa natin para sa Panginoon ay kinakailangang nagmumula sa isang pusong tapat at totoo. Pagsasagawa. Buong taimtim ko bang sinisikap sundin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng aspeto ng aking buhay? Niluluwalhati ko ba ang Panginoon o hinahangad ko ang papuri ng tao?